Diyos Marinalda po sa ko sa mga tugang uni po ang sa tuyang math problem for today. Ini po manungod sa multiplication of radicals with different indices. Ang problem po is find the product of the square root of 5 times cube root of 2. So klarado po igdi na ang sendang indices bakong magkapareho. Ending huli po, ta magkaiba ang sendang indices, dahil ta pwedeng magamit ining product law of radicals. Ta applicable lang ini kung magkapareho ang sendang indices. So ano po ang gigibon ta? Gigibon ta pong pareho ang sendang indices. Sangon niyo po, ang index kang square root of 5 is 2, ang index kang cube root of 2 is 3. So gigibon ta pong pareho ang sendang indices sa paagi kang pagkuha kang sendang lowest common multiple. Ano po ang LCM kang 2 and 3? Ilista ta po ang mga multiples kang 2. Iga po kita ng 2, 4, 6, 8, 10, and 12, and so on. Ang mga multiples man po kang 3, iyo ang 3, 6, 9, 12, and so on. Arin po dyan ang common. Ini pong 6, saka ining 12, and kung ipadagos na po, kadakulong pa dyan mga common. Pero ang kaipanta lang po itong inapod na lowest common multiple. So, ini pong 6 ang LCM nila. Ang gigibunta na po is, hali sa indices na magkaiba, gigibuntang magkapareho ang sendang indices by converting these two radicals into radicals na parehas na 6 ang indices. So, arog po kayo na mangyayari. Ining to, para maging 6, imomultiply ta by 3. Yun na po aning times 3. Tingulit tapig multiply ta by 3 si index, imomultiply ta maning 3 si exponent kang radicand. Tasabi ta sa fractional exponent, ining exponent kang radicand, iyo ang numerator, ining index, iyo ang denominator. So basically, 3 divided by 3 is 1. So 1 will not affect the product, mayong pagbabago sa value, magbabago lang ang sendang form. Ini man pong 3 igdi para maging 6, na iyo ang LCM, kay puntang i-multiply by 2. Since pig-multiply ta ni by 2, i-multiply ta man pong 2, itong exponent kang radicand. Unyan, i-simplify ta na po. Ining 2 times 3 magiging 6, iyo man po igdi magiging 6. Pares na po 6 root, then multiply the exponent to get 3, multiply these exponents to get 2. Pwede ta na pong gamiton ining product law of radicals. Ta, ang form pong ini, yung gayo na ining nasa right side ka ining property. So gamit ang converse kaning radical property number 2, pwede ta na sindang isurat into one radical nth root of the product of the radicand. So arog na po kani ang kaluluwa sa gayan. Kinapi si 6th root, si 5 cube, yun na po ni, times 2 squared, yun na po yan. So ang operation in between po is multiplication. Then simplify po. 5 cube is 125, 2 squared is 4. And 125 times 4 is 500. And mayo na pong perfect nth root na pwede pa kitang masimplify igdi. So yun na po ni ang satuyang final answer. Salamat pong maray. Iyon man po giraray ni si Lando Assistant, Bicolano, taga Calabanga. Dahil po malingaw na mag-subscribe sa satuyang channel.